guys, na-assemble na siya. Tapos, kailangan nyo ng adapter ba to, Beng? Adapter ba yan? O, kailangan ng ganito para masaksak to, o. Tapos, tingnan natin kung press daw dito. Ah! Ganun siya, guys. Tingnan niya. Yan. Diba? Wala, sobrang talas yung mga blade niyan. Oh. So, pwede na tayo magluto ng ano yun? Ano yung tawag doon? Shanghai. Oo, magluluto kami ng Shanghai, guys. Kaya may ganito kami. Oo. Cute siya, guys. So, mura lang to, guys. Nasa 277. Oo. Ayan. Shopee link in my bio, char. Okay, guys. Bye. So, gumagana na rin pala yung ilaw. Ayan, oh. Ayan na, guys, yung ilaw. Oh, di battery lang yan. Ayan nyo. Oh, binili ko, walang battery to. Ayan, oh, may battery na siya, 3. Oh. So, yan siya. May ilaw-ilaw na ako, cute. Yan lang. Bye, guys. Thank you for watching.